stay with you today, Flo. Thank you. Ngayon ang Facebook, kanto, sumaran niyo. Kinikilig kilala mo. Ha? Kinikilig kayo, gabagabay yun. Ganyan na, plastic yun. Wala naman naman. Diaper ng pusa. Damit din ang pusa. Parang maparali ka na. Abay ate. Bakala ka na dyan. Eh, pakay. Halika na. Hangga po, Rawin. Hindi siya maano. Dapat tayo lens mo eh. Hindi, tayo pagkukula dyan. Paano ng balance mo?
PCC sa inyong mga pinamili. Magmumula